Seat brakes. Pinitan. Gagamitan din ito. Roller. Roller, tape measure, gunting, cutter, roller din. Tape. Ano yung pakita kong tape? Tape. Kita ko. Sa ball pen. Ball pen. Ito. O ball pen. Para ano ito ba bilis? Ito sa mga Ako lang. ano yung sulat-sulat ni? Wala. Ano nangyari? Sulat. Saka, oops, huwag ko tayong cutter na gamitin. Saan naman? Naman. Sa palibutan.
Hmm? Isa na sagda. Ano ang naging Nalan, hain si Dinugin. Tingo, cutter. Wait! Ay, naulog na! Abang tatabang. Atingod daday na sayon. Kana, gikating ng anak niyo na. Bakit magdaan yun? Kaya, hindi ako galing mo. Pilit-pilit mo. Bakit mo nagig siya? Uy, niligbanggo. Kinanam to sa ubos. Yan o. Ito, Ang tulong sa isa. Kulit-kulit mo na ugan. Ayan na! Ay, pag ginapasa. Ayan na, ayan na. Okay. Ano mga sagbot eh? ako pilit labi, ikaw kating na. Kabalamang ba? Yung pagkulit ano yung pwede. Ano? Sa'yo naman. Ikaw, lagay mo sa'yo. Sino? Wala, sige ka na daw. Masa, ayan sa, ayan sa. Kaon. Pilit. Lapid, paslikas. Ikaw kating. Ano natin? Ayun daw, ayun daw, ayun daw. Ayun, katinga kayo. Isa ko yung ako sobra diha. Dili man. Si katinga rin na kita yung para sangga. Iyawan na. Kasalang bali. Uy, pag-ilis usa. Tabi naman sadya. Ako butang liya, ikaw kating. Ako pilit sa'yo lang na. Ako pilit sa'yo lang na. Tulog man yung kuan, tagang ulawan. Pilit lang sa'yo nila. Pilit ang na sa'yo lang na. Pilit ang Ayun daw, na ayun daw, ayun daw. sa'yo lang na. Ako pilit lang. Ringless like Christmas. Ang isa na saya na pinumera. I'm feeling good. I got you. Sukat lagi ng ballpen dun. Ano na siya, parang care. Ha? Parang care. Sukat. Pagpulag ko online. Tungtong ka. Wala. Asa na ito, sus ganihan ko tada ito kay kuwaon tong mga nasangit to. Wala nang nanaw ko sa ubos. Masarap.
Ano masangit to? Panihigaw ka rin mo sugat mo. Katulog yun. Facebook lang to diya. Hindi, katong diha ba? Kung gani ko, ang ginang to diya. Ano rin nakuha. Hindi pa na. Hindi pa tanong. Kasi nahulog pa daw. Ako ito silong eh. Ha? Ano ni siya? Hindi rin ba siya nakita? Ako pilit lang. Para kay na dekorasyon mo kay idi. Na ako pilit. Hindi kayo yung si Ako pilit Isa lang. lang si Pilos Puso yung gato. Si Dina? Dina? Si Dina. Ano si Kulang Dina? Lang ako pilit na bit. Dilina. Oo, hindi Dina. Ano si Kulang? Gutom man to si Dilina. Ako pilit lang. Tawa man to ni X Kapitan Kagutom. Ano to? Kung ngayon lagi gilabot dong. Ay, si Hirti nga wa ko tabang eh. Ay, interesting. Ano yan kanaan eh? Ano? Kaya mag-bet ko lang China. Trabaho. Ako lang pilit labi. Dahil na eh. Ako pilit. Yeah. Lakay should. Sige.